Rajon Rondo may inamin sa status nina Anthony Davis at Dwight Howard. Kahapon ay nangyari ang hindi inaasahan ng lahat na nagkaroon ng scuffle sina Davis at Howard sa kanilang laban kontra sa Phoenix Suns. At kahit na kanilang itinanggi na walang frustration na nagaganap sa kanilang koponan, ay kitang-kita mo naman talaga na yun na ang epekto ng kanilang dalawang talo. At syempre, klarong-klaro mga sir na frustration talaga yun. At kahit na silang dalawa ay nag-aayos na, pero may sinabi itong si Rajon Rondo patungkol sa kanilang status. Sabi ni Rajon Rondo, yung dalawang taong yun, hindi ko masasabi na silang dalawa ay mag-best friend, pero mabuti naman daw ang kanilang relasyon bilang magkaibigan lang. At kahit na sinabi nga ni Dwight Howard na yun ay normal lang para sa kanila, pero imagine mga sir, sa mismong mga fans nila, sa mismong home court nila, nangyari yun. At marami ang nakakita. Pero overall, ang mahalaga, silang dalawa ay nagkaayos na. Pero yun nga, sabi ni Rajon Rondo, wala pa sa level na mag-best friend yung dalawang iyon, pero magkaibigan lang. At sa ating huling balita mga sir, Christian Wood to Golden State. Tayo ay magre-react sa trade scenario na ito, kung saan itong si Christian Wood sa Golden State ay pupwede pa. As of now mga sir, malakas ang Golden State kahit na nga wala pa sina Klay Thompson at James Wiseman. Pero kung sakaling sila ay makakabalik na, siguradong lalakas palalo ang Warriors. Pero sa trade na ito kay Christian Wood, mawawala sina James Wiseman at Andrew Wiggins. Pero imagine ang makukuha mong kapalit, isang subok na manlalaro, magaling at maraming karanasan. Itong si Christian Wood sa ngayon ay nag-a-average ng 16 points at 9 rebounds. At kung ating ikukumpara kay James Wiseman mga sir, mas lamang itong si Christian Wood dahil yun nga hindi na siya kailangan na i-develop pa ng Golden State. Pero mas lamang naman sa katawan itong si James Wiseman at syempre batang bata pa. At kaya ating masasabi na ganadong ganado rin itong si James Wiseman. Pero yun nga lang sa ngayon ay mayroon siyang injury at nagpapagaling pa. At patuloy ang pagde-develop sa kanya ng Golden State. Pero ang kapalit naman itong si Christian Wood na mayroong versatility. Isang big man, mataas rin ang kanyang wingspan at maaasahan mo sa defensive and offensive side. At meron din siyang field goal percentage na 51%. Kumbaga mga sir ay magkakaroon dito ng instant tulong itong sa Stephen Curry. Pero mga sir, ako ay nag-aalangan sa trade scenario na ito dahil dalawang mawawala sa Golden State at si Andrew Wiggins pa yung isa. At kahit na sabihin na nating nagkakaroon siya ng average na performance sa Warriors sa season na ito, pero maaasahan mo naman siya sa depensa talaga. Pero para sa inyo mga sir, ano ang komento nyo sa trade scenario na ito? Dahil kung sa big man naman ay mayroon na silang ni Manja Vilitsa. At samantala, ang Chicago Bulls sa ngayon ay 3-0 na. Despite na maraming bagong manalaro ngayon ng Chicago Bulls at mga star player pa, pero parang hindi nila pinoproblema yung chemistry mga sir, dahil yun nga, 3-0 na sila sa ngayon. At dinaig pa nila ang Lakers. At maliban kay DeMar DeRozan at kay Lonzo Ball, nandyan nga rin ang former Lakers na si Alex Caruso, na siyang malaking impact talaga sa kanila. At kaya mataas ang kumpiyansa ko mga sir na magkakaroon talaga ng magandang season itong Chicago Bulls. At yan ang muna sa ngayon ang ating mga Fast Break balita. And as always, maraming salamat sa panunod. Peace out.